Magsama kayo dalawa dyan sa top. Pagkabagulay, lansatak pa kayo. Hindi mamaya, maribog. Utang niya mga sabi siya, magsama kayo dalawa. Opo. Ginagalit niyo ko kaya magsama. Ang ina pala ko na po. Ba't ba kasi magkumain ka na? Ayan, magsama kayo. Ayan. Ayan, bubugin lang. Sige, basan ka naman tore namin. Patay nyo na din ako. Ayan. Patay nyo na din ako. Ano mo na, sigasin mo na. Wala na akong sikot.